May mga bagay sa mundo ang hindi natin maintindihan, hindi maipaliwanag ng siyensya, mga nilalang na hindi natin kauri, mga pangyayaring nagbibigay sa atin ng kilabot at katatakutan. Halina, pakinggan at alamin ang mga lihim na kwento ng kababalaghan. Isang kusinero ang napadpad sa isang lugar sa Maynila. Siya ay si Jason, tubong aklan. Nais niyang makipagsapalaran sa Maynila upang masubukan ang buhay na anong meron sa Manila. Namasukan siya bilang isang tagaluto sa isang malaking karinderya. Ipinakita niya agad ang karunungan niya pagdating sa pagluluto. Ang hindi lang alam ng mga tao doon ay may lihim siyang tinatago. Lihim na kauri lang niya ang nakakaalam na siya ay isang aswang. Isang gabi, nakita niya ang katrabaho nitong si Dodong na magtatapon ng basura. Pagkakataon para sa kanya ang isang gabing iyon. Kinabukasan ay hindi pumasok si Dodong at hinahanap ito ng may-ari na si Aling Marta sa kanilang karinderya. Hindi man lang daw kasi ito nagpaalam na hindi papasok. Pero ang hindi nila alam ay may nangyari ng masama kay Dodong. At si Jason ang tanging salarin sa pagkawala ni Dodong. Si Jason na lamang ang nagluluto mag-isa sa kusina at wala itong kasama. Kaya iniluto niya ang mga parte ng katawan ni Dodong para sa ititinda ng karinderyang ulam na pinapasukan niya. Wala na kasi ang laman loob nito dahil kinain na niya. Sarap na sarap naman ang mga customer sa pagkain ng mga ulam na niluto ni Jason. Ang sarap ng karne at malambot ang pagkakaluto dito. Ang hindi lang nila alam ay katawan na ng tao ang kanilang kinakain. Nag-isip uli ng paraan si Jason kung paano ulit ito makakapambiktima dahil paubos na ang karne ng kanyang niluluto. Isang gabi, lumabas na ang kanyang pagkaaswang nang makita niya si Aling Marta na nasugatan ang daliri nito habang naghihiwa ng bawang at sibuyas. Biniktima niya si Aling Marta na may-ari ng karinderya at kinain ang laman loob nito. Kinabukasan ay sarado ang karinderya. Nagtataka naman ang mga tao na kanilang customer na biglang nagsara ang karinderya. Umalis na rin si Jason sa kanyang pinagtatrabahuan at nagbabalak na naman na mamasukan sa ibang lugar bilang isang kusinerong aswang. Hello, maraming salamat nga pala sa mga nakinig at nanood. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe mga kapatid. See ya! Bye-bye!